bye-bye. BUNYA Mountain, bye-bye. Ito na ang last na side trip namin bago kami umuwi ng bahay. Merong wedding, oh. Hello, good morning. Sunday na ngayon, August 29, tapos 7 o'clock a.m. Maaga kaming gumising kasi nga mamaya uuwi na kami, pero may mga pupuntahan pa kaming mga pasyalan bago kami umuwi sa kanya-kanyang bahay. Yung anak ko tsaka yung mga apo ko nasa baba na kasi magpapakain sila ng mga animals. Papunta na rin ako doon. Hello, good morning. Yan, for the last time, magpapakain ng mga bata ng mga birds and wallaby. Almusal na dito ang mga bata. Nagulo na. Ayun. Kasi hindi na pwedeng magdumi dyan. Iyan ang BUNYA trees. May nuts yan na ang nuts niyan ay kinakain yung na ginawang ice cream, yung kinain namin kahapon. Sana may nalaglag ditong nuts para may sample ako. Ayan, complete. Mag-check out na. Tapos pupunta daw kami sa market. May open market kasi dito. Ayan lang pala ang market. Tapos andoon yung mga cars. Magpipicture muna dito. Ayan ang market.
Parang store lang to. Hindi, may coffee din. Ito. Welcome! Lahat may hawak camera. Ay, mga damit. Purple. Mag-baby girl ka pa. Mag-baby girl ka pa. Lunch dito, hindi naman dito breakfast eh. Balik doon. Balik. Tatay panginan kanila. Andito pa din kami mag-snack daw. Wala naman nabili dyan sa marketplace. Okay, don't Dito na naman kami sa coffee shop para mag-snack. Ayan, carrot cake. Oh, bite. Oh, bite. No, QJ, QJ. Ayan, anak. Ano yan, anak? Scones. Ha? Scones. QJ. Scones You have daw. yours coming. Ayun na, ayun na. Oh, yan na, yan na. Alis na kami. Bye-bye. BUNYA Mountain. Bye-bye. Ganda nung This is the last day. punong kahoy na yun na may mga flowers na parang pastel. Ano? Flower. Bye, Bunya Mountains. See you soon. Andito kami ngayon sa Queen's Can we please Park relax first? We'll sit sa down TOOWOOMBA. Ito na ang last na side trip namin Oh, he bago likes kami umuwi Bring it. ng bahay. Dito kami maglalatag kasi andyan lang ang playground. Ayan, kami ni Bella.
merong wedding, oh.